Ayan ang snow sa amin. Dahil ko. Ayan, snow. Hirap. Ilang inches kaya ito? 12 inches. Ayan ho. Ayan ang snow sa amin dito. Ayan. Snow. At mga sasakyan. Ano? Ay, ang lamig. Yan ang aming snow. Ayan. February 1st. Snow again. Ay, ano, grabe oh. Ay, pasyal tayo dito. Grabe oh, ang hangin. Windy pa. Nag-ano dito. Wala, ang dilim doon. Yan ang makapunta doon. Grabe. Wala. Dito ngayon. Ayan. Lakas ng snow. Aray ko. Lakas ng snow. Yung hangin ba? Yung baga, nakakano yung hangin. Na grabe. Snow dito sa amin ng February 1st. Grabe talaga oh. Ayan oh, madilim. Snow. Oh, aray ko. Ay, hindi na ako makaka-forward. Ayan ang snow. Ay, grabe ang snow. And then, ibabalik na ako. Ito ang snow sa amin dito. Lamig. Grabe. Kailangan dito ngayon nakabundle up kapag na lumalabas kasi super lamig. Super lamig dito. Ayan. Yan o. Kaganapan dito sa amin sa New Jersey. Ay nako. Ayan o. Medyo masama pakaramdam ko. Pero pasyal ko kayo. Sana the whole day tapos na itong pagbagsak ng snow para totally malinis na talaga ang mga sides tsaka yung kalsada. Yan. Ay nako, nakakapagod. Yan ho. Yan, hindi ko makita. Ito, kaganapan dito. Ito ang pinaka coldest month namin ngayon. Dito. Hopefully next month hindi na ganito kalamig. Grabe. Yan. Hihinaw pa rin eh. Kaya ang lalamig. Wala na yung kamay ko. Wala akong gloves.
Binag-shovel na siya niyan ha. Dahil ayaw na naman, nag-accumulate na naman ng snow kasi hindi pa talagang tumitigil ang snow. Grabe. Hanggang maghapon yata ito. Hanggang bukas daw mag-i-snow. I don't know. Snow pa rin. February 1st. Tag 2021. Wala. Wala, ang hangin. Ala. Hangin. Grabe. Mumawet siya. Ayun, may mga nagsushovel dun sa kasada. But still, kahit nagsushovel, hindi pa rin talaga na kasi nag-i-snow pa rin eh. So natatakpan. Pero kahit pa paano yung mga dadaanan na tao sa kalsada. Bukas ito makikita kung ka taas ang nito. Ilang inches siya. Ayan ang snow. Ayan.